Sa kabila ng patuloy na daing ng samahan ng mga mangingisdang Pilipino na hindi makalaot sa West Philippine Sea dahil sa presensya ng mga Chinese vessel, patuloy rin itong pinasisinungalingan ni Presidential Spokesman Harry Roque. Mismong sa ikalimang taong anibersaryo ng pagkapanalo ng Pilipinas laban sa China kaugnay ng karapatan sa West Philippine Sea, sinabi ni Roque na hindi nagsasabi ng totoo ang ilang mangingisdang Pinoy. Ako lang naman ang tumayong abogado ng mga mangingisda galing sa Masinloc, galing sa iba't ibang bahagi po ng Pangasinan. At alam ko po, I have personal knowledge na halos lahat po sila ay nakabalik na sa kanilang hanap buhay, lalong-lalo na dyan po sa Boro. No? Ang pahayag na yan ni Roque ikinalungkot at ikinadismaya ng Fisherfolk Organization na Pamalakaya. Ayon sa pahayag ni Pamalakaya Luzon Vice Chair Bobby Roldan, pinagbukha silang sinungaling ng kalihim. Kaya naman hamon niya kay Roque sumama itong pumalaot upang personal na makita kung paano harangin ng mga Chinese Coast Guard ang mga mamamalakayang Pilipino papasok ng Scarborough. Gaya ng Pamalakaya na insulto rin ng Fishermen's Federation na bigkis ng mangingisda sa pahayag ng kalihim. Ayon sa tagapagsalita ng grupo na si Ronnie Drillo, hirap pa rin makapangisda sa Scarborough ang nasa 6,000 nilang miyembro mula Bataan, Zambales at Pangasinan. Sa bayan ng Masinloc sa Zambales na 220 kilometers lang ang layo sa Scarborough Shoal, halos 1,500 mangingisda na ang tumigil pumalaot dahil sa takot sa mga nagpapatrolyang Chinese vessel. Makikita sa video ito ng National Task Force for West Philippine Sea noong May 4 ngayong taon ang pagsita ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa barko ng Chinese Coast Guard malapit sa Baho de Masinloc sa Zambales. Batay sa 2016 ruling ng Permanent Court of Arbitration, ang Pilipinas ang may eksklusibong karapatan sa West Philippine Sea. Kasabay nito ang pagbaliwala sa 9-dash line claim ng China. Rainiel Pawid, CLTV News.